Mga loves, meron tayo ditong tanglad. So, ako po, palagi kong naglalagay ng tanglad kapag may sabaw. Kung maalala ko. And then, lagyan ko siya ng spicy bagoong. Huwag masyadong marami nga kasi baka hindi magustuhan ng asawa ko, no? Mahalata niya. So, yan. Lagyan natin siya ng bagoong spicy. And then, yan. Yan siya. Pampalasa. And then, mamaya, pagkatapos nito, mag-boil lang siya, no? Kaunti. And then, ilagay natin yung snow crabs. Snow crabs kasi siya, mga loves. So, hindi ko nilagay dito yung king crab kasi parang ano siya, hindi siya bagay. For sure, masarap ang king crab dito. Pero nga, ayaw kong ilagay kasi gusto ko siya king crab, purely lang siya, walang mga gata-gata, ganun. Pero meron naman tayong snow crabs yung nabili natin on sale. So, yun yung ilagay natin dito. So, yun. So, tikman po natin kung ang sabaw okay ba, no? Ang sarap. Lagyan natin ng kaunting paminta. Hindi ko hindi kaunti, maraming paminta na lang. Kasi talaga mahilig ako sa paminta. So, kaya dagdagan natin ng paminta. At of course, dagdagan natin ng konting asin kasi nga kulang sa asin. Wala si Tami, so ako lang. Ang sarap. Ang daming laman. Ang sarap niya, guys. Magustuhan ito ni Tami. So, ang gagawin ko is i-cut ko itong mga snow crabs. I-cut ko siya para hindi na siya mahirapan. Kasi kapag mahirapan pa siya, mawalan siya ng gana. Ang sarap niya, promise. Kahit sobrang niyang liit kumpara sa king crab, masarap siya. Ganito yung luto. Yung lasang-lasa mo yung gata, and then yung kalbasa. Sarap. Kahit mga maliliit, mga loves, masarap. Sobrang ano niya. Sarap.
At dahil late na ng gabi, andito na yung ating mister, nakauwi na, at ang yung Inday Miriam hindi po kumakain. So walang kain si Inday Miriam kasi po, naghihintay po tayo sa ating asawa, no? Dito ako naghintay mga love sa ating garahian kasi po sabi niya on the way na daw siya at malapit na. So kaya lumabas na ako dito at inopen ko na yung aming garahian at yun, andun na pala siya sa kanyang kinuha niya yung sulat mga loves kasi talagang hindi ko nakuha buong araw talaga. So dito may nadala siyang mga grocery. So tignan natin. Of course may dala. Anong binili? Ay, alam mo, muffins love. They're on sale. $1.99. $1.99. Where's the bag? We don't... 2 mini safeguard in 2 bathrooms. You Hi, big girl. Hi, big girl. Alam, Misty's bringing some toy for you. Look. Hey, little girl. You got a different colored ducky every day. The white one, the yellow one, the blue one, the green one. What? Come on, monkey. You get something for You like Dada. rainbow ducks. You get something for Dada. She need to pee. He need to pee. Hindi talaga yan siya mapalagay mga loves kapag hindi grocery, no? So galing sa trabaho, nakalabas siya ng sobrang aga. And then ngayon, ang nangyari, grocery. Naisip niya, parang gusto kong mag-grocery. Grocery siya. So ang binili niya, gusto niya bilhin is pagkain kasi puno ng aming ref. Ang binili naman niya is pagkain ng mga ibon, no? Kasi iniisip niya, kakabili lang namin ng pagkain sa amin. Always may puno. And then ngayon, mga pagkain sa aso. Ngayon, naisip niya ba, ibon naman. Ang daming bag. Nabili ni Dodong Tami. Ito talagang si Tami. Talaga masabi ko. Tingnan nyo, ang cold cuts niya, perting puno, oh. Paano niya yan kainin? Kaya naghubag-hubag ang mga, lumaki-laki ang mga paa dahil sa dahil sa salt na kinakain nito ang asawa ko. So, sabi ko, bumili ka ng carrots dong. Ang daming carrots natin daw. Ang daming carrots natin. Ano nga gawin ko sa carrots? Hindi man ako mahilig sa carrots. Hindi talaga ako mahilig sa carrots. So, yun. So, ginawa ko. Ang dami niyang ganito, mga loves. Meron pa sa basement. Han, I will show you something, Han. Where are you? Come on. Where is your pizza? You said you have extra pizza. That's why I wait for you also. No, I said I ate pizza. This one I ordered, right? Yeah. This one I don't clean up. Look what happened, oh. It's gather all the hair, look. No, you didn't continue though. Maybe I'm not giving you nothing. Han, seriously. Your wife doesn't eat. My wife has now picked something to eat. Hindi ako kumain kasi naghintay. I said, I still have a pizza here. I eat pizza and I still... You see, that's what I mean. Just don't listen. I listen and I thought you have pizza. Kaluka man ka, Han. Saan ay pizza karon, Han? Pizza 28 na, Han? Hey. Get down, little man. Allah, Dada's mad. Turkey man. Hala, ay. He's getting some bad for his health. This is not bad. Yes, this is not soft. Yes, it is. Yes. And not cooked. There's worm in it. Get down. Down, or you don't get any. Allah, Go down. Allah, Dada's mad.